Hi everyone! Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa Fiancé Visa. Ano nga ba ang Fiancé Visa? The Fiancé Visa, also known as K-1 Visa, is a U.S. non-immigrant visa that allows a foreign fiancé of a U.S. citizen to enter the United States for the purpose of getting married. After entering the United States, the K-1 visa holder must marry the U.S. citizen who filed the petition within 90 days. Tandaan, within 90 days only. After the marriage, the foreign spouse may apply for lawful permanent residence or a green card through adjustment of status. Pagkatapos mong ikasal dito, meron pang another process which is to adjust status. Who is qualified to apply for fiancé visa? The K-1 visa is available only when the petitioner is a U.S. citizen. Tandaan niyo yan, U.S. citizen dapat ang inyong fiancé. A U.S. lawful permanent resident or a green card holder cannot use the K-1 visa fiancé process. Generally, the U.S. citizen petitioner and the foreign or fiancé must meet the following requirements. Ano nga ba ang requirements ng fiancé visa? The petitioner must be a U.S. citizen. Both people must be legally free to marry. If either person was previously married, the previous marriage generally must have been legally terminated. Both must genuinely intend to marry each other within 90 days after the foreign fiancé enters the United States. They generally must have met in person at least once during the 2 years before filing the petition. Dapat nag-meet kayo within 2 years. Kahit once lang ay pwede na. There are limited exceptions such as certain cultural or religious circumstances or extreme hardship to the U.S. citizen petitioner. Tandaan, yung petitioner lamang ang pwedeng magkaroon ng exception, pero tayo hindi pwede. The foreign fiancé must otherwise be eligible for a U.S. visa and admissible to the United States. The Department of State conducts additional screening and the visa interview before issuing the visa. An unmarried child, so kung meron kayong mga anak under 21-year-old na hindi pa kasal, of a K-1 applicant may also potentially qualify for a K-2 visa to accompany or follow the K-1 parent kapag nagpas na sila ng 21 bang process na yon. Tips bago mag-apply ng fiancé visa. Number 1, kailangan may jowables ka muna. At syempre, dapat US citizen ang iyong mapapangasawa. It doesn't matter kung may dugong Pinoy siya, as long as he or she is a US citizen. Obviously, paano ka makakapag-apply ng fiancé visa kung wala kang US fiancé? Number 2, siguraduhin mo na kaya ka or kayong buhayin ng fiancé mo or soon-to-be husband or wife. Like, pasok ba ang annual income niya sa highest poverty standard guidelines ng USCIS? May sarili ba siyang bahay? Or kaya ba niyang, or afford ba niya na mag-rent? Importante na mayroon kayong matitirhan pagdating niyo dito sa US. Nakahiwalay ba siya sa mga magulang niya? Kasi if nakatira pa rin siya sa parents niya, that means hindi pa siya stable para mag-support sa inyo. At kadalasan, yan ang nagiging problema ng mga mag-asawa. Be grateful if makatagpo kayo ng biyenan na mabait. Another thing is kung divorce ba talaga ang inyong mapapangasawa sa kanyang ex-wife. Minsan yung iba, kung kailan araw ng interview, dun ba sila nasusurpresa na kasal pala ang fiancé nila sa iba. Diyan mismo sa Pinas at hindi lang i-declare ng petitioner. Nakalusot man sila sa NVC or National Visa Center, pagdating sa interview ng beneficiary, hindi yan makakalusot dahil may record sila niyan. Alasan yan yung mga nagiging major problems kaya na-prolong yung paghihintay sa process ng fiancé visa. Number 3, huwag kang mag-resign agad-agad sa iyong trabaho. Dahil sa panahon ngayon, pagbabago na lang ang nagbabago. Di natin alam kung ano ang meron o maaaring mangyari kinabukasan. At minsan, sa tagal ng paghihintay, lalo na yung mga nasa LDR, nawawala na rin ng gana, merong American or citizen na nawawala na ng gana maghintay, or Filipino na nawawala na ng gana maghintay sa sobrang tagal. Pero meron naman talaga na tested by the times. Make sure na bago ka mag-resign, nakapag-medical ka na, meron ka ng interview, nakapasa ka na sa interview,
at nakakuha ka na ng CFO and everything. Kasi kapag may visa ka na, automatic 6 months naman ang validity noon. Number 4, tanungin mo ang sarili mo if handa ka na bang iwanan ang buhay na mayroon ka sa Pinas o kung saan ka man bansa manggagaling papunta sa US. Handa ka na bang harapin kung ano man ang maaaring mangyari sa iyo sa US kasama ng iyong minamahal? Kung handa ka na, go ahead. Number 5, kilalanin mo munang mabuti ang iyong mapapangasawa. Hindi basta-basta ang pagdedesisyon pagdating sa pag-aasawa. Tandaan, napupunta ka sa malayong bansa kung saan ang tanging kakilala mo lang ay ang iyong mapapangasawa. At kung meron ka bang mga makikilala na Pinay or Pinoy dito sa ibang bansa, mas mabuti. Basta alam mo lang kung makakatulong ba sila sa iyo o hindi. May kasabihan na nga ang mga matatanda na hanggat hindi mo pa makakasama ang isang tao sa iisang bubong, hindi mo malalaman ang kanyang tunay na ugali. Make sure na alam mo kung may mga previous records ba siya ng domestic abuse, addiction, etc. etc. That is for your own protection at para na rin sa proteksyon ng iyong mga kasama kung nagbitbit ka pa ng anak. Remember, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kaya, mas mainam na mag-ingat. Number 6, kailangan may baon ka ring sapat na salapi na nasa card mo mismo o credit card man lang para kung sakaling hindi mag-work out ang inyong relasyon ay hindi ka magiging kawawa at makakauwi ka sa Pinas nang di mo na kailangang humingi ng tulong sa iba. Napakahirap nang wala kang mahinga ng tulong kaya dapat aware ka kung ano ang papasukin mo or kung ano ang pinasok mo. At number 7, higit sa lahat, pakinggan mo kung ano ang sinasabi sa iyo ng Diyos. Minsan kasi may mga bagay na dahil gusto natin na mabaliwala na ang kalooban ng Diyos, kundi ang kalooban na lang natin ang nasusunod. Kaya napapahamak tayo o napapahamak ang isang tao. Life is too short. Live freely with God's freedom and mercy. Yun lamang po. At kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa pag-a-apply sa fiancé visa, just feel free to comment below at sasagutin natin yan sa abot ng aking mga kaya. God bless everyone!